Hey, what's up mga kapubring Bisaya? It's another day, it's another video na naman. Welcome to my channel. And for today's video guys, nagutom ako kaya samahan nyo ako guys. Tara! Nagpunta ako ng Tanhay para maghanap ng makakain. And guess what kung saan ako napunta? Sa Chef's Clyde Burger. Balita ko masasarap at malalaki yung burger nila dito kaya titikman natin. Saligo. Wow, grabe. May papoy effects pa. Magsuya ko dito na ni. Ganito pala kung lutuin nila yung patty, kaya pala ang bango. Oh yeah. Uy, grabe sa kakapanood ko, tumutulo na yung laway ko. Konting paghintay lang at wala. Andito na ang ating in-order. Sobrang bango. Wow. Pobreng Bisaya. Oh my geez, sobrang taba-taba at ang bango-bango at napaka-cheesy pa. Ang hirap palang mag-voice over, para akong tanga. Can't wait na tikman to. First bite, thank you Lord. Umiya ba yun? Dalam ko magsaya na ra. Kira, kira. Tami do magkaon nga kon. Kamu ka bilo? Ha? Kami ra pa dewe. Kamu pa. Harap mas. At natapos na rin, napakasarap. Thank you Lord. Maraming salamat sa panonood. For more videos like this, please don't forget to subscribe, like and share, and click notification bell button para update kayo sa aking mga susunod pang video. No? Ciao!